Bakit? Karanil. Maloy nila. Of course, ang Kalibor, Evac, Wikited, Jewelries, nakapalingin, mga books. Kung sa books, sa nila ka marito ko nila. Museum May, About Palau, Couture, Nature, mga poetry book, mga stickers, mga nakapalingin, mga jewelries and made of true oceans. Mga special, ang ngayon tigagin ng young entrepreneurs, diba? Yeah. So they're selling rib safe sunscreen. Kung saan dia kaya baby rabon. Okay, man so interested na week la. Hindi kaya to ka talagang lagi ng design, ang uniform, nagpalapit magagi din storyboards. Ito ka din kami interested na gagi din karel, galgin almen. Ang apto ka talagang vegetable ko la Marel, wala craft, marang masuyin nila kami lang natin. At so far, ko pagkaroon tayo gagawin sarongs, stickers, jewelries. We still have yet to sell our Palau money jewelries. Alright. Thank you.